Yung change naman ng presyo ng oil products, ay tansya natin mga nasa around 8%. Kasi 250, let's say, over a 34 peso per liter price, the former price, let's say, of a diesel. So that's just about 8%. So if you apply po yung 8%, doon sa less than 5% na porsyento ng total production cost, ang effect lang po niyan ay 0.4%. So yung example ko nga ginagamit, pag tinignan nyo yung dilata, for example, dilata maybe 14 pesos, sardinas, i-apply mo yung 0.04%, ibig sabihin nun, 5 centimos lang yung change, yung adjustment na mangyayari. O 5 centimos, babaguhin mo ba yung SRP pag 5 centimos? So it's a question mark, no? Normally, hindi ginagalaw yon. Hindi na binabago yon or hindi ka na. Kaya yung mga panakot na nangyayari ho, sana maiwasan yon dahil hindi dapat tumaas siya ng 5 piso. No? Yung mga iba sinasabi, dapat mag-increase na 3 pesos, 5 pesos. Kukumputin ho nyo, ano talaga yung epekto ng excise tax sa fuel, yung epekto ng fuel sa total production cost, sa total sale price, ay napakaliit po. At yun ay nababalidate dahil meron ding mga ekonomista naman, mga macroeconomic model, sa inflation model po, nung in-apply itong excise tax, ang lumabas din sa kanilang numero ay 0.7%. Napakalapit dun sa ating 0.4% on a specific product po. No? So, ibig sabihin, nandun ka sa less than 1% change sa ating presyo. And therefore, pag-uusapan ang inflationary effect o yung epekto sa presyo, dapat wag mangamba yung ating mamimili na magtataas sa lahat. At kung merong biglang malaking mga tumaas, dyan nyo i-report sa DTI. No? At yung retailer na yon, pupuntahan natin, i-issuean natin ng show cause at bakit nagtaas siya. Posible kasi na namantala yung retailer na hindi naman nagtataas yung manufacturer. So yun po yung iimbestigahan ng DTI. So ngayon din, nagpakalat din kami ng mga monitoring teams para dumami yung mag-monitor sa mga grocery, supermarkets, kung sino na yung nagsasamantala dyan. That, in fact, as of today and up to next week, dapat wala pang nag-increase dyan. At kung meron na, profiteering na yon. So, you know, after this all, gagawa kami ng monitoring team na lalabas sa mga groceries para mag-inspection po sa mga presyo. So yun ho, ulitin lang po natin, wag dapat mangamba at kung may na-obserbahan silang mga unusual increases, dapat wala pa eh. Wala dapat. At kung magkaroon man, let's say 3 weeks from now, a month from now, papunta tayo doon na magiging in effect na yung excise tax. What we're saying is for general product categories, there should be a minimal, if at all, na may change or no change at all in SRPs, suggested retail prices, or production cost dahil napakaliit po ng tama nito. Yeah. So ang talagang may in effect may increase talaga na mararamdaman dahil nasa 8% for example ay yung bagong excise tax dun sa dalawang produkto, fuel at saka SSB, tulad ng mga soft drinks. Dahil yon may specific na tax per liter for example. Sa fuel ay 250 and higher, sa soft drinks ay 6 pesos per liter, for caloric and non-caloric sweetener, at saka 12 pesos for high fructose corn syrup base, which of course as expected, ang mga manufacturers ng soft drinks will now be encouraged to shift from the usual sweeteners, hindi na yung HFCS. Kasi dun mura yung mas mababa yung excise tax, which was the purpose of the tax, to encourage the use of the sugar as sweeteners. Okay, so right now, FYI, we have about 7 teams monitoring NCR. We ask all our regional provincial offices to also
increase the number of monitoring teams sa mga areas nila just to make sure walang magsamantala. At yung hindi naming mapuntahan, yung any consumer can report to DTI. Nilista ko na nga sa likod ng cellphone ko yung consumer hotline 751-3233. Sa Advocacy Bureau 751-0384. Yon. So para ma-report agad at mapapuntahan namin at hihinga namin ng show cause sila. Sige. So presentation na rin, ano? So we now proceed with there'll be a short presentation at siguro dito ma-prove din natin na very minimal din ang impact sa mga presyo ng mga basic commodities. So, ako na siguro magpakita. Anyway, this will simply validate yung ating mga sinabi kanina. Next chart. So, excise tax on diesel oil, fuel oil. So, itong familiar na kayo. Ito na yung nakasaad dun sa train. Diesel, fuel, LPG. So, 2018, yung red line or red font. So, 250, 1 peso, 50 pesos sa coal. At yun yung schedule nung changes sa excise tax for 2019 also and 2020. Okay, next. So RA 7581 or the Price Act as amended, DTI ensures reasonable prices of basic necessities and prime commodities at all times without denying legitimate business a fair return on investment. Again, to emphasize na hindi naman tayo against sa profiting ng mga negosyante dahil kailangan ko tumubo naman yung negosyante. Ang sinasabi natin ng bawal, yung illegal or profiteering na hindi pa nag-e-epekto yung cost increases ay kina-charge mo na yung consumer na walang kalaban-laban, lalo na kung ikaw lang ang tindero doon. Pero kung doon sa isang lugar, marami kayong nagtitinda, okay lang yung mag-compete kayo eh. May competition, so magtaas ka, yung iba hindi nagtaas, saka sa iba pupunta. Pero kung solo mo yung ano na yan, yun doon natin ipoprotect yung consumer. Sige, so the train law reduces income tax, imposes higher taxes on cars, fuel, tobacco, cosmetic surgery, and sweetened beverages. And then, so ito po, yung grupo po ng Consumer Protection Advocacy Bureau computed the effect of excise tax on the SRPs, taking into consideration na yung distribution cost is generally 3% of the cost component. Okay. Next. So, tingnan na lang natin. Ito yung, halos ito yung example natin kanina. 14 pesos sa canned sardines. Dito, 13.45. Ang increase na sinasabi, 0.04. Ibig sabihin, wala pang 5 centimos. Centimos ito. No? 0.04. Wala pang 5 centimos sa 13.45 pesos na presyo ng canned sardines. So coffee refill, 25 grams, dun sa mga 19 pesos 70 centavos, ang increase lang dapat 0.04. Wala pang 5. 39.4 dun sa 50 grams, 39.4 ay siyempre doble nun, 0.08. Wala pang G centimos sa mas malaking size. Ang powdered milk, 150 grams. Ang current price, 50. Ang increase, G centimos. So, kung tingnan mo, down the line, yung mga iba-ibang produkto, instant noodles, loaf bread, very minimal yung magiging cost po niyan. Next din. Yung increase. So, and then, condensed milk, 0.11, evaporated milk, 0.08,
detergent soap 0.04. So ni wala pang 5 centavos or in some cases wala pang 10 centavos. So very minimal. So ang point lang po natin dito, I am sure some of the manufacturers won't even adjust their SRPs. And therefore, yung mga groceries, walang karapatan na mag-increase sila ng presyo. Una-una, nasa batas natin, they have to price their products within SRP. It can be lower, but it cannot be higher. No? So, yun yung titingnan natin sa pag-monitor kung sumusunod pa rin sila sa mga SRPs. Next. Meatloaf for 0.04, corned beef 0.07. So, centimos po ito, no? Toilet soap 6 centavos. Cement 1.57 for a 40 kilogram bag. Dahil mahal yon, 205 naman ang presyohan yan. Sa 205, ang galaw lang ay piso or 1.57. So, kaya po namin sinasabing minimal. Meron tayong numero dito, base sa actual computation, ay yun po ang magiging impact sa presyo. So, dapat wag manakot yung mga nananakot at wag ding magsamantala yung magsasamantala. Okay, so wala ho silang basihan. Next. Okay, thank you. May direct line din pong numerong binibigay, 751-3330 or cellphone 0917-834-3330. So sa mga magko-complain po, okay, ulitin po natin, 751-3330 or 0917-834-3330. So, questions po? Yes? Ganito, bali meron kasi dyan yung i-average na lang natin. Kasi meron siyempre yung ibang mas malaking warehouse can handle maybe 3 weeks or 1 month, pero yung iba naman ay 7 days. So kaya ang hanapin natin yung middle ground. So I think we are leaning towards January 15 as the point na dapat wala pang changes, especially when you talk of soft drinks, for example. Yung sa oil, siyempre, we leave it to the DOE kung ano yung pag-aaral nila. I think they're doing the data gathering now, ano yung inventory, days inventory ng mga nasa gas station. So, if it will come out to be 2 weeks or 3 weeks, then ibig sabihin, wala munang galawan ng presyo. Of course, yes. Yes, sir. Sinabi ng sa at least 15 days yung mga gasoline, mga petroleum products. At least 15 days. Tapos 7 days sa LPG. Sino po yung nagmo-monitor naman dun sa yung mga nabanggit natin, sir, na kung hanggang kailan yung stocks nila? Kasi kumbaga yung kasi itong manabanggit natin produkto, what we're saying here, dapat hindi gumalaw ang presyo. Yes. Kasi maliit lang, Ang sinasabi natin itong bantayan yung days inventory, referring to dun sa produktong mismong binatawan ng excise tax, tulad ng oil products or soft drinks. Siguro kaya may specific tayo ngayon, we're gathering data rin sa soft drinks kung 15 days or 21 days. So, at saka ang gagawin ho natin, kinukuha yung days inventory ng bawat distributor. And then later on, i-average lang natin yan. Kasi mahirap sabihin, itong distributor na to, 15 days, yung iba 21 days. So hindi mo alam kung saan nag-deliver yon. So mag-a-adapt lang tayo ng isang date. Yun yung sinasabi kong pa-finalize kung hanggang January 15, kasi yun yung 2 weeks, or January 21. No? But ang bottom line, itong week na to, dapat wala pang gumagalaw na presyo. So para malinaw na, yun na yung i-average natin. Sa soft drinks yun, And then sa soft drinks, 6 pesos per liter. So magkano ba ang presyo ng liter ng Coke? No? Hindi ako bibili kasi ng Coke. So, ng 1 liter. 30 plus, 35, 40. So dun, yun, i-apply mo yung 6 pesos. So, kano? 48, maging 60 something. 38. 48, so halos 50. Pero 1.5, ibig sabihin,
yung 6 pesos mo, 9. So 9 pesos over 45 pesos. Yan ang percentage increase niyan. Okay, so para kung titingnan mo lang yung mga price adjustment or simply apply kung 1.5 mismo yon, so 9 pesos plus 45, so 54. Oo, yung sa soft drinks, oo, hindi yan basic again but we will still monitor just to make sure na wala ring mag-profiteering lang diyan. But hindi yun yung binabantayan talaga ng DTI na kasi it's a luxury product in a way, you know. Optional siya, hindi siya ikabubuhay or ikamamatay ng tao na kailangan bantayan ng presyo. But syempre, it's an industry pa rin na nag-create ng employment, kaya tinitingnan din natin yan na kumbaga kailangan hindi rin naman sila para apihin, no? We have to encourage investors. Sir, yung mga sasakyan, yung electric-based cosmetic procedures, automatic yan, sir, January 1 yan. Ang anong sinasabi nyo? Yung rental sa transportation. So, kunwari sa transportation. Yung bago, sir, yung bagong bibili. Oh, sorry. Sasakyan, car. Oh, yun, may excise tax siya. Automatic So, yan, January 1. doon din, I would see the logic of applying that principle, yung excise tax na applicable dun at the manufacturing level. Oo. Kasi yung existing, supposedly, sa dealers yan unless yung, like the car company mismo, yung owner ng dealer, ba? So, sila rin yung nakakuha na ng presyo na yon. But it's a luxury item, so it doesn't matter. The car buyer will buy kung gusto niya yung presyo na yon or yung brand na yon. Hindi natin masyadong concern yon, no? Because remember na pinag-uusapan lang itong transition. Down the road, in 3 weeks or 2 weeks, mag-i-implement na rin, ma-apply na rin talaga yung excise tax. So, ito lang naman ang tinitingnan natin, especially for mga food items na yung tulad nung mga pinag-usapan natin. Again, it's more determined by supply and demand sa galaw ng presyo. Kasi we think about that, even the distribution cost for an agri product, again, compare it to the total value of the agriculture product versus the oil, the fuel component, we would say that it is not a big chunk of the cost of that product. Kahit lakihan mo na yung percentage, sabihin mo na 5% or 8% ang galaw sa total production cost, hindi pa rin yung selling price mas mataas pa rin yung selling price. Remember, may tubo pa rin doon. So, kung titingnan mo yung epekto niyan sa total price, estimate 5% increase ang adjustment, or less than 5 sa 100 pesos, maybe wala pang 5 piso. Let's say kung per kilo ang pag-uusapan. Kung titingnan, again, ganito, don't get me wrong. Ang fuel cost is a percentage lang of the total cost ng isang So, kunwari, nag-rent ka ng transportation, ng jeep. Ilang kilo naman yung laman nun? At ilang pesos equivalent yung excise tax na ginamit dun sa fuel na nagtatakbo nun. So what I'm saying, hindi siya 1:1. Kasi dinidivide mo pa yun sa number of kilos na nandun. Diba? So, chances are, it is not even 5%. Yun ang, if you ask me now, no? Papakompute pa namin. Or maybe you can ask the Department of Agriculture, but tingin namin it's less than 5%. Mm-hmm. Yeah, yeah. Mm-mm. 4%.
naman, I think mangyayari dyan, posibleng may mga napaaga yung bili, that means napaaga yung benta, nasa kanila na yung pera, kung ako yung car manufacturer. In a way, nakabuti yon, nakuha ko na yung benta. At maaaring hihina sila ngayon, pero mag-a-adjust pa rin yan. Eventually, may bibili at bibili pa rin yan. So, posibleng parang sa seasonality, okay, napaaga yung peak, kasi inagahan nila yung pagpataw ng excise tax. Pero ngayon, bababa ng konti yan in a couple of months and then pipick up din yan. Back to the normal curve. Tuloy pa rin yung CARS program. Kaya, hindi, tuloy pa rin yung incentive per car unit naman ang binibigay doon. It just simply means lang na with the excise tax, syempre mas maapektuhan din in a way yung pag-demand, yung pagbili ng mga nasa CARS program. Kaya nga nung una ay meron din kaming ibang posisyon dito. But eventually, kinonsider naman at pinatawan ng mas mababang tax rate nga yung mga mas mababang halaga. Kasi nandun naman yung mga participants nung CARS program. Kaya nga merong 4%, merong 10%. So hindi na kami dun sa 10%, may 20%, lalong hindi dun yung CARS program. So mas mababang excise tax yung in-apply. Sige. No comment ako doon kasi nandyan na yun eh. Tsaka hindi ako kasama sa bumalangkas nun. So, wala ako doon sa bycam. Roy, yes. Good question. We thought about that in the last 2 days, kung ibabalik yung pre-approval process. But I'm confident kasi unless we see a reason, hindi ko muna siguro ibabalik yan. There's no need kasi because of that minimal change that we just showed you, we are confident na hindi magagalawan ang presyo. But if we see rampant movement and drastic movement, then there will be a need to bring it back. So, but if you ask me now, no need. Price SAR. Baka gusto niya maging price SAR, no? So, siya na lang. Hindi, just kidding aside, yung price SAR, hindi ko alam kung anong gusto niyang palabasin doon. Dahil binomonitor at binabantayan naman ng DTI yung presyo. Magpakita muna siya nung nagre-reklamo na tumaas at hindi inattenda ng DTI. Minabasa ba nga ako conflict of interest. Anong conflict of interest? Pinahuhuli nga lahat nung nagva-violate. So, hindi ko alam kung anong purpose doon. Kasi meron ng NPCC, National Price Coordinating Council. Sa bawat region, may local price coordinating council. So, ano yung price SAR? Kaya nga siguro explain niya at baka gusto niya mag-apply. Yes. Yes, yes. Gusto nilang ipataw yung 5 centavos, okay lang, pataw na. Okay lang yun. Per brand. Yeah, per brand. Pero kung lahat sila nagtaas ng 1 peso, tatanungin na namin, bakit 1 peso? Kasi kung per brand, the theory of competition will apply. Sige, taas mo at the risk of losing your market share. At yung iba hindi nagtaas. May option si consumer na pumunta dun sa iba na hindi nagtaas.
Pero kung lahat sila nagtaas more than the 5 centavo expected, o magdududa ka na, bakit? Nag-uusap-usap ba kayo? Diyan pa mapasok yung DTI. Kaya may protection. Kaya yan yung trabaho ng pricer. Yan ang pricer na kahit hindi nakatatak yung pricer, yun yung ginagawa ng DTI. Pagka nagsabay-sabay yan, collusion. So yun yung babantayan, hindi pwede yun. Pero kung paisa-isa, padalawa-dalawa, at your own risk, mag-increase ka, piso, okay lang. 2 piso, okay lang. Dahil yung iba hindi nag-increase, okay lang yon. May option si consumer. Dahil bawat category, you should remember, pumunta kayo sa grocery, ang daming brands, malulunod kayo sa more than 10 brands. Lahat yon nag-uuna-unahan yan sa market share. So, wala pa. Wala pa. In fact, you can also talk to the Supermarket Association. Wala pa rin, based on the report, no? In fact, pupuntahan din namin sila mamaya para i-double check lang, no? Para makita namin talaga na wala pang gumalaw. At kung talagang may gumalaw na malaki, again, on that principle na isang brand lang, okay lang yan, no? Yes? Wala pa. Pero kanina na nasa isang radio program ako, may nag-call in na may mga tumaas daw na presyo sa Negros Oriental, sa Tanhay. So, pina-announce namin doon sa provincial director na puntahan yung supermarket. Actually public market eh. So, yun yung pinapuntahan namin kanina. Yeah. Yes, basta lahat sila nag-increase kahit hindi 1 peso, titingnan na natin yon. Basta lahat sila nag-increase ng more than 5 centavos. Kasi base sa computation, ang justifiable increase ay 5 centavos. If they will change. Pero ang expectation dyan, hindi magpapalit. But if they change, up to 5 centavos, okay. Kasi madja-justify. Pero kung nagtaasan na ng 2 pesos, 3 pesos, 1 peso, then we will ask. And we'll make sure that they don't do it. Yung penalty ng profiteering, parang 20,000 to 1 million range. So, mamili sila. Gusto nila 1 million or gusto nila 20,000. No, just kidding. But the gravity yung ginawa nila, we will apply it. Attorney, tama ba? 20,000 to 1 million pesos. May due process din naman. Yeah. Profiteering. 20,000. Wala naman. Hindi pa naman. Yung tipong nag-hoard na wala nang makain yung mga tao, hindi naman ganun. Profiteering yan. Sila USEC or ASEC, baka may gustong idagdag. Tsaka, by the way, baka you might see new faces. Yung bagong yung bagong Undersecretary natin for Consumer Protection, si Undersecretary Ruth Castelo, pinalitan niya po si USEC Ted Pascua na lumipat naman, nagpalitan sila. Nandun naman si USEC Ted ngayon sa Ease of Doing Business at saka sa construction industry. Dahil familiar siya doon sa mga CMDF training, dahil galing siyang TESDA. Yun naman ang naging palitan sa organisasyon natin. Nandito pa rin si ASEC Ernesto Perez na sa Consumer Protection Group na nag-handle, nakafocus noon sa Bureau of Product Standards. Sa balit ngayon, ASEC pangkalahatan ng CPG, Consumer Protection Group. At ang bagong director natin, si Ronel Abrenica, ng CPAB, kasama ni A.T. Lilian what's si A.T. Lilian? Wala. Yan. Ay, supermarkets? Ngayon na pala. Sige, baka Yusek, you want to add something?
I think the Secretary has allayed fears enough already. So yun dun sa mga mamimili natin, wag silang mag-alala because DTI is watching. Like he said, sabi ni Secmon, hanggang maubos yung inventory nila, at saka lang pwedeng mag-apply. Sir, I would think that it would be safe to say siguro mga within a month, expect na ng lahat na effective na yung excise tax on at least basic necessities and prime commodities. So, expect na natin yun. Pero for now, nakabantay ang FTEB. We have 7 monitoring teams in Metro Manila watching all the 500 supermarkets. Outside the Metro, yung sinabi ni Secmon, we have 15 teams monitoring the prices with the assistance pa of the regional offices ng DTI. So, para lang po hindi mag-alala ang mamimili. Once effective na yung excise tax, hindi ibig sabihin may ticket ng maggalawan lahat ng presyo, no? As we showed, napaka-minimal. Ang gagalaw na presyo na pag naubos na yung current inventory, ang gagalaw na presyo talaga yung soft drinks at yung fuel. Okay, just to clarify. Aseknes. Direct? Okay. Oh, correct. Tama po. Tama po. SRP is nationwide. Sige. Oo, so parang crowdsourcing tayo rito. Kung may mga reklamo ang consumers, itawag dun sa numerong binigay natin, 751-3233. At nasan pa yung isang binigay mo? Ayun, 751-3330 or cellphone 0917-834-3330. Sige, okay. Kung wala na pong tanong ay salamat po sa inyong lahat at Happy New Year. At hintayin nyo, i-announce yung susunod na sisibakin. Baka ako na yun. Gusto din namin kayong, Sir, we'll invite them. We're going to do market visit after this. We'll go to Shopwise, Cash and Carry, at saka SM Hypermart. Now, after pasong tamo. Magmo-monitor na si Secmon ng presyo sa supermarket. Unahin mo na yun. Nagre-reklamo. 5 pesos daw yung tinaas ng soft drink sa kantin nyo. Reklamo.